mga kaibigan, pupunta tayo sa ating hunting site ngayon. So, dito tayo sa palayan. Direct muna tayo sa ating hunting site. Hindi malayo. Dito na sana tayo mga kaibigan sa ating hunting area. Oh, ready na sana tayo. Kaso hindi nakikisama ang panahon. Biglang lumakas yung hangin eh. Eh, tingnan nyo. Gumagalaw yung mga palay. Sobrang lumakas yung hangin. At yung langit ay umitim. Biglang nagkaroon ng matinding ulap. At lumakas yung hangin. So hindi tayo makakabalala ngayon, hindi tayo makakahunt kasi hindi natin makakita ng maayos kasi mahangin masyado. Lipat na lang tayo ng hunting area o baka susunod na araw na lang. Okay, salamat! Nandito na tayo sa hunting site natin mga kaibigan. So, maganda yung hunting site natin ah. Ayan. Kaso, wala pang lutang. Kanina pagdating natin,
natin siyang ngayon ng konting suka para mag-film siya. Tapos mamaya, i-film natin. So mga kaibigan, yung lahat na kailangan natin sa pagluluto, ito ang ating tilapia, cut into cubes. Ito tayo dito ang mushroom. Ito tayo yung black beans, tausin. Ito ay patatas, bawang, sibuyas, paminta, kinayat na sili hala, gulay green at gulay pula. Ang gagawin natin, itutuhin muna natin ang patatas hanggang mag-golden brown. Okay po mga kaibigan, golden brown na ang ating so ito na mga kaibigan ang ating pritong patatas. Standby lang yun dyan at mamaya gagamitin natin sa mga ito. Sa parehong kawali, pipirtuhin din natin yung tilapia. Natin ay yung mag-golden brown na yun. Luto na yung tilapia. Makita yung fans ay namumuna. So, lagyan natin yung bawang. Yes. Ipagsak mo rin natin ang ating sinin na ba. Ilagay na rin natin ang ating black beans. Sunugin natin itong patatas at itong ayun mga kaibigan, luto na ang ating tilapia with tausin at mushroom. Puro magtataka kayo kung bakit tayo naglagay, hindi tayo naglagay ng asin o kaya toyo, kasi yung alat galing mismo dun sa black bean, sapat na siya para magkaroon siya ng masarap na lasa. O yan, luto na po, ready na tayo for plating. Ayan, luto na po ang ating tilapia with tausie and mushroom. So, ito ay siguradong masarap at simpleng ulam. Sana po ay natutunan naman kayo ng isang simpleng recipe na siguradong magugustuhan ng inyong pamilya. Maraming salamat!